This is how it looks like for the warm light. Mic test sound check. This vlog is actually medyo tipid. All my friends, probably they know I'm kind of messy when it comes to clothes. Wala man lang nakakaalala sa akin sa Facebook. I'm gonna show you my closet. Malapit na ako umuwi sa Pinas, so gusto ko lang uwi yung mga gamit, mga damit na hindi ko na sinusuot. Everyday, wala akong masuot kasi wala akong masuot na decente. Ang nakalipas ay babalik natin. So first off, I like the bed really nice and clean. Nung dumating ako dito sa Australia, ang maleta ko lang was 2. So isang malaki, tapos isang parang duffel bag. Kala ko magtutour ako forever. Parang puro work. So, work, bahay. Tapos pagdating mo ng bahay, household chores. Yung mga tao dito, pansin ko lang, hindi sila maporma. Like, sa ating mga Pinoy, uso yung wala ka na makain, pero maporma ka. Yun ang importante. Pakita lang sa tao na may pera ka, may brand yung damit mo, may bago kang phone, sasakyan, lahat na. Dito, no, it's very simple, it's very casual. Tinanong ko yung friend ko, so how can I know an Australian is an Australian? Sabi ng Australian friend ko, they wear thongs and wears really simple clothes like shirt or shorts. And that's it. No accessories at all. Sobrang multicultural here. Like, hindi siya specific itsura na titignan mo na masasabi mo, ay, Australian yan. Kasi merong mga Australian na hindi naman white. Hindi naman, Australian accent. It's more of a citizenship and a background. Ibang mga Australian dito, papansin ko sila nakapaalang. Pero matino yung pag-iisip nila. Mapababae, mapabalalaki, nakapaalang. Naglalakad sa mall, sa streets. So parang ako, ay okay, normal pala yun na ganyan sila. Ka-laid ba? Oh, okay. Pero even before naman, di ako nag-ayos. Parang siya na lang akong pakalam. So feeling ko sobrang bagay ko dito na parang bisa ko ng mukhang basahan or di ako maligo ng 3 araw. Okay lang, wala nang pakialamanan. Without any further ado, let's start my wardrobe cleanup. So, ito yung ring light ko. Binili ko siya sa eBay, $30. Okay naman siya, powered by laptop. Tapos, may commercial. Iba-iba yung light. Like, yung warm, and then yung cool. And then, I don't know, this one's bluish. So, this is the whole closet. Shada! Pak! Ito yung mga coats ko, mga jackets, jumper. Yung jumper nila dito, sweater. Kala ko yung jumper dati, like yung overalls, di ba? Sa atin, nung batang 90s. Tapos ito pa. Sando dito, singlets. Ito yung mga socks ko. Dami kong collection. Hanggang ngayon, nakasocks ako. Wala lang. Ayoko kasi nung nadudumihan yung paa ko. Kunwari, nakayapak ako, diba? Tapos, makakatapak ako ng mga small particles. Ayoko nung feeling na yun. At saka, wala. Lamigin yung paa ko. Gosh. Ang dami. Okay, so magsa-start tayo sa first door, which would be my jumpers. So, labas natin lahat. Zara. Familiar sa inyo to. Ito yung lagi kong ginagamit na beach rug. Napulot ko to sa kalsada. Sabi One Direction. Winter kasi nun, hiwalay natin yung mga itatapon ko na. Siyempre, tapon ko na yan. Gustong gusto ko to kasi ang cute niya. Panglamig dito, hindi pwedeng pa-cute yung gamit mo. So, yan. Kasi hindi ko nga siya magamit dito. May pa-dress.
kay Pinay. Cute. Cute. Meh. Uwi ko na. Meh. Hindi ko masyadong ginagamit to kasi hindi ko pala bagay. So, kita ko lang sa Instagram. Pang kids siya sa Uniqlo. Actually, kasya sa akin mga size 10, 12 sa kids. Tapos, mas mura siya. Cute! Okay. Kung sino yung mga taga-Kalamba, shout out. Pwede nyong i-haul yung closet ko doon. I-raid nyo. Kung may magustuhan kayo at kasya sa inyo na. Pero take as what you need lang. Sa Pinas, parang control natin yung weather. Alam natin mainit. Pero kung alam natin mag-aircon tayo whole day, I pack winter outfit. Pero kung nasa labas tayo, edi syempre hubadera. Investments ko. Uwi ko na to. Ito. Bigyan natin ng chance. Ito, tapong ko na yan. Na-allergy na ako sa alikabok. So far, nasa 50% na siguro tayo. Napansin nyo, hindi ako masyadong madress. Hindi ko siya bagay. Masyadong girly. Ulit-ulit kayong mga damit ko. Kasi, yun lang yung nabubunot ko recently. You're exceptional. I can't wait for the rest of my life. Nakakaiyak. Matatapos na ako. So, actually, 1 a.m. na, antok na ako. Pero, halos lahat naman naayos ko na. Itong 3 na lang. 1, 2, 3. Overall, ayos ko na kahit pa paano. Maayos na to for me, okay? Okay na yan. Medyo color coding. Ito yung for everyday ko. Oh, wala na masyado. Shorts, pants, joggers, t-shirt, long sleeve shorts, na pa-formal at mga pa-cardigan dito. Tsaka konting dresses. Yung mga iuuwi ko. Yan. Karamihan dito, hindi ko pa nasusuot or once ko lang nasuot. Ito yung mga itatapon ko na. Kapag nagkaka-pimple talaga ako, hindi isa, dapat, group project. So sleepy and tired, but thank you so much for watching and I'll see you next time.